kotse ba? O yung mga nagre-racing car. Oh, racing car. Basic. Okay. Kotse. Kotse dinis kay ko. Kotse. Ay ba kasi yung kotse sa amin, ganun yung star. Oo. Ganon yung gagawin. Ganito yun o. Maputa lang sila niya doon. Kotse. Nali ko yun. Bongko. Karang mga hayop, nabalo ka. Ay, siyempre naman, 100%. Kung sa magtingog sa aso. Aso na bata ba? Aso. Opo. Karang duha ka aso. Karang gurang na aso. Ayaw usik. Bakit? Ayaw usik. Ay, sabi ko kasi, magmatapang na aso. Karang aso Ano? na-inlove ba? Na-inlove. Nahimanggas ko sa walay. Opo. Nabigpas nga nito. Napitbox ba? Ano? Karang manok. Manok. Opo. Basic. Sisiw. Karang nanay sa manok. Nanawag sa piso. Karang tatay na manok. Tatay na manok, diniking kong. Pakpak yun, pakpak. Aw, pako. Karang mukanta na manok. Mukanta. Oh, nakanta na manok.
Huwag kang masyadong hanap. Huwag kang masyadong halata. Alright, ding akong pagkardili basta-basta lagi. Ano? Kaya naani na daghang Apex diri sa Baptong. Hindi to Apex. Ano kung sa man yan? Binigay na sa akin ni Mama kanina. Oh, asa man yan? Sabi niya, gamitin ko na mamaya to. Ah, gagamitin mo? Oo. O sige daw, ano kung sa man yan? Hawakan mo yung microphone. Okay, okay. Tutok ko dito. Kaya wag ka magsabi. Ang ka. Adjust, ganun. Duman! Ali, matawag ka ng assistant ba? Sino? Duman. Ma, Pugi, ka muna, tulong mo na. Ay na ha, kaya para makita niyo, matanaw niyo, ang kanang gikan sa umbak. Umbak? Opo, season 2. Ano ko siya? Akong pinsan. Uy, pinsan mo. Opo, kanang dito sa Thailand ba? Nga pa pala, titipahan. Titipahan ko eh. Ito, sino to? Umbak. Upo ka, buang. Opo, dyan. Yan. Ah, di. Oh, so, buang. Hindi. At pangurok din ako. Hina, siya, buang. Asul na. Wakan mo, ganon. Pag may tutok na ka, no, ganon lang, steady. Diretso ba, diretso? Napopokus na ko dito. Ganon. Nakarami ka na. Ako na. Bakit? Meron ka din. Oh, bigay ni Bibi Joy. Kung sama sa'yo. Wala. Dili basta-basta guys. Ano nagagawa niyan? Mukanta ni siya. Nagkanta. Paano? Itutok ang mic buang. Para makanta. Ano pangalan niya? Ano yan? Disney. Malaksi. Mabilis. Sige. Usa pa nito. Bukan pa din. Manok. Tanggalon nato dinahi. Sulod sa putik. Uy. Kalma. Relax ba? Kalma. Bibi kalma. Bibi kalma. Huwag mo naman ako pigilan akong ubang buang na. Kalma nga ni. Okay, mo kanta ni siya. Hindi, ito gawin mo. Sundin mo muna ako. Makihingal, baka makihingal. Kaya kapoy ko, buwag ka. Ito gawin mo. Inhale. Ayusin mo. Inhale. Sapsap. Inhale. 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 Inhale.
bago kami matapos, thank you. Isa kami sa finalist dito. Happy Fiesta kaninyong tanan. Ni kanta para kaninyong tanan. Di-practice na mo ni kanta last 1985. Let's go. Panahin ka pala ng Kastila. Para kaninyong tanan. Reggae style. Almost heaven, a whisper Virginia. Blue Ridge Mountain, shine like through forever. Life is older.